May alak, may balak, may inuman. So Mhm. nalasing ako, na-experience ko yung sinasabi nila na pag nawala yung virginity mo, ganito kasakit, ang sakit. Ito na yung sulit Ganon. sarap talaga, no? Pinatikit niya talaga sa lahat sa akin, kinain niya yung gano'n. Ang sarap. Mga 5 minuto din siya dun sa baba. Matagal. Yung parang 2 beses na siguro ako nalabasan or I don't know, basta ang tagal niya doon bago niya pinasok. Ang maganda din sa kanya, sabi nga ng kaibigan ko, hindi niya pinakain yung sayo. Sabi ko, hindi. Sabi niya, ay, good. Kumbaga hindi niya pinakain yung sa kanya. Hindi. Kinain ka lang niya ng kinain. Oo. Nasa bunutan ko siya kasi parang gusto kong tama na nakikiliti ako na hindi ko alam kung anong mafe-feel ko. Tapos ang init na ng katawan ko, parang sinisipa ko na siya na tama na, but ayaw niya huminto. Pero parang sarap na sarap siya sa kain niya. After 31 years! Wow! Eto pala After yun! 31 years, eto pala yun. Pero in fairness, sa pangalawa, masakit pa rin. Medyo mahapde. Oo naman, syempre, ganun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.